guys! Oh, magsa kaming bukid! Nasa bukid. Ang view dyan, ah. Makita na to din, he? Dili, dito pa? Wala pa? Lang, takto ka. Ang taas yung akitan. Ayan. Meanwhile, musa kami anas bukid na. Taas. Ang view. Nindot ko siguro na pa'y adlaw. O ni Adam tago sa bundok. Hingalapit ang tingnan tapos malayo para lakarin. Hindi ka wala kahati. Pisi. Ang parachute. Pinahan mo na mo itong pasa. Sa pagkamatay, siguro rin sa ay. Wah! Wah! Saan naman taan eh? Gamit sa kaulo na. a few moments later. Mapuli yung habit ng sabaan kayo. Grabe ang Mone. ang tinguta. Gabot din sa inyo, din na kasi kung manakit dyan na yung kuanday, manakit dyan na yung paa, pero umanam, free pa man. Ito na rin sa ka, tabak. Una biya. Bupa ka ito nga. Wala. Nagkuhan ganyan ito, nagpantik. Bikini kayo ba? Nabikini, nagpicture. Bikini mo na yan. Padidit. Padidit na ako sa ay, kanya. Padidit kanya. Ha? Kamang-kamang na. Kamang pa more. Kamang. Uy, grabe ang singutan ho. Anong kanila na ho? Nag-video lang sa sulti na lang kami. Ang siyot ah. Dalaw na lang sa tuktok ay. Ay, Tagalog ko na. Ay, English. Look, ano ko? Brown. Ano na din dito video ha? Dalawa. Ano yung gikamang oh. Gusto ko kita sa paradise ni KONGSVIK. Ah. Nagusa ah. Ano naman tuktok ay. Hi guys. Hi. Hardcore reside. Aran kan kinanignaw. Ang singutan. Nangagad lagi ko oy kay gusto ko makita ang paradise at KONGSVIK. Nakalapod ko. Kakain no, ang ganda ng view dito sa KONGSVIK. Yan. Na may sagbot. Bukid oh. Sa tuktok na kami, tingnan nyo. Akit mo na iwan na ako. Palit lang ha. Kabatuan. Saan mo na nakarap ang solusyon na naroon? Mag-vlog pa tani. Anong gawin ko? Anong gawin ko dito? Mag-vlog pa ako? Ano lang ako ha? Kamang pa ako. Nakuwas ka tawa ba? Murag tinggo mo solusyon na ni Ron. Ala, hindi kinagbato. Kabuka talaga ako. Ruhu! Ah! Ano na yung timbang ulit ako? Babagsak pagdating sa taas kain. Huy! Nagreklamo din na. Ako na yung bato. May magsuot ka.
Makaya na to mo. Balik ka. Ada si mag-alas. Ada si mag-alas maybe. Okay. Kuan ka na. Ako di palit sa TV. Kana? Kaya pa na. Ay. Magsait na. Naabot na yun may sa mga narating na kami destination. Ayun na yung alam mo, araw dyan oh. Here I am, here we are. Uy, hello, talaga tugtog pala dito. Oh my god, help me. Hala ka nice din oh. This is the paradise. Welcome to paradise in KONGSVIK. Oh, here I am. Yan, hawak ako ng kamay, no? Dahil baka baka matalon ako dyan. Ang ganda ng tubig. Blue, no? Oh my God. Tago ako sa hangin pero tugnaw. Pagod si May Pilnong Carlin. Oh. Hear me again, guys. Sleeping. Welcome to paradise. KONGSVIK is nag-video ka? Enough is enough. Thank you. Thank you very much. Madam Carlin. Nag-video ka? Okay. What can I do for you? Tubig lang to ah. Wala na yung hangin. Nawa na. A few moments later. Anda guys, mauwi na kami. Kurog tuhod na. Ano na ba good? Ayan, thank you for watching. Thank you for watching na ligid-ligid na. Di na alam kung paano magbaba. Oh my god. Hala, tiguwang na dagki ko. Burag mangihi man siguro ko. Nagka-video. Okay guys, thank you for watching. Bababa na kami, uwi na. Bye-bye. Kani padung na uli. Excuse me. Mana padung na uli. Oh, pupunta na kami, uwi. Mga kuan ni sila mga vlogger. Ano na kami? Ano yung Gumugulong. Atong tanahon. Burag malasing na. Lasing. Kay mga lasing. Ah. Katong batoon may disod to now. Mo gani dali ra ba naog. Mo ni mga bisyo sa Pinay. Yung mga bana bilin. Oo. May na lang kami sa mangita. Kaysa mangitag laki, may na lang ni. Bunay mong kalaki.
Mao ni bisyo. Ay na lang na bisyo sa laki, bisyo lang sa bungtod. Wala. Basta Bisaya. Sabaan. Taas na. Asan mo? Agyan na rin. Aripis. Gikuan ba yun ako? Uy, nanugad ko lamig kayo. Hangin din. Hangin di ay. Hangin. Isinggit na mo mga kasakit na eh. Dinawa na kayo na. Paus na ka. Gisag pa man sa Espiritu Santo. O dililing na to. Ayun na yung dahil na bisa magkaliring daw. Mana, ninisa kayo. Nakakaya kabayo. Kabayo na. Kaligre. Pasensya na mga Espiritu Santo. Nangabuang. Dito kayo hiko. Mga na, like ka over. Namay ka obang buang. Ari, uy. Atari ka na. Wala, naligid na. Sigin po ko. Wala. Diya dahil nindot na ikaliring. Ayaw, pinahamat. Ano? Oh, bago na ako gi-open. Klaro pa man dali. Wala dai sign of bukuan na. Ambulans siya pa naman. Isa klaro po? Buhong sa tuhod. Arthritis na guys. Kanilo to. A few moments later. Oh, dyan ang yung taas. Pero nandito na kami sa baba. Mga lasing. Pwede ba malasing nandiyan galing sa bukid? O, pwede. Ano yung trivia? Ang triga dito kasi nagdalayan ng wine sa taas. Kaya naglasing. Kaya gura-gura pagbaba, no? Ayan, mag-tiktok muna kami. Bye!